From today, I will start uploading video tutorials of how to make a simple fondant toppers or decorations for the beginners. I am willing to share my knowledge and make it easier for everybody to follow. Just comment below the toppers you want me to do a demo or a video tutorial. Hit the subscribe and bell button for you to be updated. Now, making rose fondant toppers is so easy. You don't need any cutter. All you need is just 3 materials. I'll teach you how. Ibilog nyo papasok. Kumuha ng isa pang maliit na petal, idikit sa nauna, at irolyo ulit papasok. Pwede kayong gumamit ng toothpick para mabigyan ng details yung dulo ng sharp edge petal. Tutuloy-tuloy lang natin to hanggang sa maubos natin ang lahat ng petals na ginawa natin.
Pwede kayong gumamit ng brush na binasa nyo lang sa konting tubig para magsilbing pandikit or glue ng ating petals. Hindi nyo na kailangan bumili ng edible glue. Kagaya na sinabi ko, itutuloy-tuloy lang natin ito hanggang sa maubos natin ang lahat ng petals. Pwede nyong i-roll at i-pinch yung pinakadulo ng petals para magkaroon ng konting details. At eto na po yung rose natin. Hindi ba ang ganda? I-continue nyo lang ang pag-roll at pinch sa dulo ng petals para sa karagdagang details. At para sa excess, gagamit po tayo ng gunting. Gupitin nyo lang yung pinakailalim and voila! Ready na ang ating rose! Salamat at sana nag-enjoy kayo sa ating easy flower tutorial. At sana may natutunan kayo. And please subscribe to my channel for more easy fondant toppers. Thank you!